Guys, kumusta kayo? Kanina umaga may dumating sa mailbox ko. So, alam nyo kung ano? Dumating na yung in-order kong battery sa Amazon. Battery ng g7x Canon ko. So, nag-order ako kasi nakukulangan ako sa isang baterya. Nakukulangan ako sa isang baterya lang. Kasi approximately 1 hour lang yun full charge niya. Tsaka yeah, nakukulangan ako kaya umorder ako ng isa pang extra battery. So nag-order ako, in-order ko siya sa Amazon last week. So dumating na siya ngayon guys. Eto na siya ngayon. Yan. So i-unboxing natin to guys. Tingnan natin kung ano itsura ng baterya. Ay, nahulog. Eto na siya guys. Maliit lang siya na box. Maliit lang siya na box pero ang laki ng karton. Good job Amazon sa pagka-package. Kaya gusto ko yung Amazon kasi maganda yung packaging nila at mabilis dumating. So ito na yung extra battery ko sa g7x Canon Mark II. Hindi siya Canon brand guys, third party lang siya. Pero susubukan natin kung okay siya. Tignan natin loob kung anong nasa loob guys. Actually nakita ko na to sa picture pero hindi ko siya nakikita sa actual. So ito na siya. Yun. Sana magkasya siya guys. Hindi ako sigurado kung ito yun eh. Pero nakalagay sa description nila it's for Canon 7x at mga iba pang model na Canon camera. So teka guys, kukunin natin yung camera ko, then ititest natin. Titest natin kung kasya sa g7x. So itsura niya ito. Kung nababasa nyo yung mga letter, yan. So kunin muna natin yung camera guys. Tingnan natin kung kasya. So tanggalin muna natin yung tripod. Sana kasya sa guys para hindi ko na isusuli. So ito yung original guys.
Canon siya, Canon. Sa tingin ko magkamukha naman sila eh. Compare natin. Apat na contact. Sa back, side, side. Sorry guys, napakalikot ko. Yan. Tingin ko magkamukha sila. Same size. So, susubukan natin ngayon ipasok sa G7x. Hindi ko lang alam guys kung may storage charge na ito. Pero susubukan natin. Paano ba yan? Ganyan. Yun. Kasya siya guys. Kasya. Susubukan natin ngayon i-turn on. So, gumagana siya guys. Ibig sabihin, compatible siya. So yung guys, compatible siya. Satisfied ako sa pagbili. At murang-mura lang ito sa Amazon guys. 19 euro. At saka may 4 euro, 4 euro na shipment. So mga 23 euro lahat. Within 2 days, 3 days dumating na siya guys. Last week ko lang siya in order. So, sa Amazon ko siya pinili guys. Mura na kaysa bibili ka ng Canon brand. Kasi tumingin ako dito sa Canon brand. Ang presyo nila is 45 euros to 60 euros depende sa tindahan guys. So kaya laking mura ko na binili ko to in order ko sa Amazon. Meron din yata sa eBay pero hindi ako sure, pero mas okay ako sa Amazon kasi tested ko na siya, lagi ako mo-order doon. In order ko rin yung tripod ko. Ito ko din rin in-order sa Amazon. Tsaka ang gusto ko sa Amazon guys, talagang mabilis yung shipment nila kasi meron silang warehouse dito sa may Germany. Kaya mabilis ang pagdating dito sa Belgium. Germany to Belgium. So, yun. Sana okay to guys. Hindi pa ako sure kung ilang minutes, ilang hours ang kanyang duration sa pagbibideo. So, kasi yung original estimated ko kasi sa 1 hour, tested ko na siya. So, hindi ko alam dito sa third party na to kung abot siya ng hours or lampas. So, masusubukan natin sa susunod. Alright. So, yun lang guys. Pinakita ko lang sa inyo sa mga gustong bumili ng mga third party na battery.
Kasi mamahal kasi ng mga Canon brand na original battery. So siguro pares lang to sila. So yun guys. So ngayon guys, wala na tayong problema sa baterya. Meron na tayong dalawang extra. Sana okay na. Maraming salamat sa panonood guys. At yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe below. At kung baguhan po kayo dito sa channel ko, please subscribe below na rin po. At please click the button bell para po ma-notified kayo sa mga susunod ko pa pong uploads. At maraming salamat po sa lahat ng nanonood at sa lahat ng subscribers ko. Maraming salamat guys. Ingat po kayo. See you in the next video. Thank you. Bye-bye.